Kumusta kaibigan? Ang kwento nating ating itatampok ngayon ay ang movie na The Raffle. Ngunit bago natin ito simulan ay maaari ba akong makahingi ng pabor? Pakilike naman ang video ito at pasubscribe na rin sa aking channel. I-click mo na rin ang notification bell. Muli maraming salamat kaibigan. Nagsimula ang eksena sa isang babaeng nagngangalang Aubrey na makikitang nakatanggap ng tawag mula sa punerarya, sa kasamaang palad ay naaksidente ang asawa nito at hindi nakaligtas. Nang malaman niya ito, agad siyang umalis kasama ang kanyang pinakamatalik na kaibigan na si Cesar, patungo sa punerarya upang makita ang bangkay ng kanyang asawa. Dito, napagtanto niya na ang buhay nilang magina ay magsisimula ng magbago at magiging mahirap na ito para sa kanila dahil wala na ang katuwang nito sa buhay. Samantala, sa libingan ng kanyang asawa, naramdaman ni Aubrey na may masamang balak ang lahat ng itinuturing niyang mga kaibigan. Dahil nahuli niya ang isa sa mga ito na sinisilap ang kanyang bundok ng tralala. Sinabi naman ni Cesar na dahil sa kumpanya ng kanyang yumaong asawa, ang mga karapatan ay napunta lahat sa kanya, ngunit ang kumpanya ay may utang, at kinakailangan ni Aubrey na hanapan nito ng paraan upang mabayaran lahat. Natuklasan din niya na ang kanilang mga ari-arian, sakahan, at bahay ay malapit ng kuni ng bangko dahil sa bankruptcy. Kinabukasan, nag-iisip siya ng paraan upang mabayaran ang malaking pagkakautang, na isip niyang lumapit sa kanyang ama, subalit nang ito'y kanyang kausapin, mayroon din itong financial problem. Sinubukan niyang lumapit sa kanyang bienan, ngunit tumanggi naman itong magbigay ng sustento para kay Julia. Kinailangan din ni Aubrey na pauwiin sa probinsya ang kanilang kasambahay na si Rosaria, dahil hindi na niya kayang bayaran ang sahod nito, ngunit loyal sa kanya ang katulong nila at ayaw nitong iwan silang mag-ina sa mahirap na sitwasyon, kaya't nagdesisyon si Rosaria na magpatuloy sa pagtatrabaho kahit na walang bayad. Naging masaya naman si Aubrey nang malaman niya na may mga tao pa rin na handang tumulong sa kanila, sa kabila ng kanilang sitwasyon. Kinabukasan, Lumapit siya sa kanyang kaibigan na si Christina, at nakiusap na bigyan siya ng trabaho sa clothing store nito. Nagulat naman si Christina sa pakiusap ni Aubrey, dahil VIP customer niya ito dati at ngayon ay nag apply sa kanya bilang isang sales lady, wala naman pakialam si Aubrey sa sasabihin ng ibang tao, ang gusto lamang niya ay kumita ng pera para sa kanyang anak. Ilang araw lumipas, nakita siya ng kanyang mayayamang mga kaibigan na bumisita sa clothing store kung saan siya nagtatrabaho. Dahil sa kanyang sitwasyon, iniwasan na siya ng mga ito at sinabing ayaw na siyang maging kaibigan. Bumisita rin siya sa shop ng kaibigan ng kanyang yumaong asawa at sinubukan siyang pagsamantalahan. Ngunit tinanggihan niya ito, determinado siyang hindi isuko ang kanyang mga prinsipyo para sa pera. Samantala, binente na niya ang kanyang yacht kay Cesar sa mababang presyo at ipinagbili ang kanyang mga damit upang bayaran ang utang ng kanyang asawa. Pati ang kanilang mahahalagang ari-arian ay binente niya din. Dahil doon nagtagumpay siyang mabayaran ang kanilang mga utang, ngunit kailangan pa rin niyang humanap ng ibang pagkakakitaan upang mabuhay kasama si Julia. Sinabi naman sa kanya ni Rosaria na huwag mag-alala dahil sa kanyang kagandahan, ay makakahanap din siya ng isang lalaking mayaman, Nahandang suportahan at itaguyod silang mag-ina Ilang araw nga ang lumipas, inimbitahan si Aubrey ng isang mayamang lalaki para sa isang dinner date, ito ay si Enrico Ngunit nalaman ni Aubrey na ito ay may asawa na Gayunpaman, inalok siya nito ng isang deal na makipagsiping sa kanya at maglaro ng lato-lato kapalit ng suportang pinansyal Pumayag naman si Aubrey alang-alang sa kanyang anak Isang araw, bumisita siya sa bahay ng kanyang kaibigan na si Carla at nakita niya ang kanyang coat na nasa closet nito, nagtaka siya at nagtanong kung paano ito napunta dito. Inami ni Carla na may inutusang tao sa auction na ginawa niya nung nakaraan para mabili ang coat sa mas mababang halaga, napagtanto niya na kahit ang kanyang mga inaakalang kaibigan noon ay ngayon ay tinalikuran na siya. Isang gabi, bumisita si Sandro, ang asawa ni Carla, sa kanyang bahay, inamin nito na may gusto ito sa kanya at nag-alok ng financial support sa kanilang mag kapalit ng isang gabing pagti-tiktok. Pumayag si Aubrey sa alok ni Sandro ngunit nag-insist siya na makuha ang kanyang coat na pag-aari na ngayon ni Carla, banta niyang ilalantad ang nangyari sa pagitan nilang dalawa kung hindi nito ibabalik ang coat sa kanya. Sa kabila ng mga pagsubok, nagsimulang gamitin ni Aubrey ang kanyang katawan upang makuha ang kanyang nais. Samantala, naibalik muli sa kanya ang kanyang coat at ibinente ito sa mas mataas na presyo. Dahil dito, ginamit niya ang pera upang mabayaran ang matrikula ni Julia at ang rente ng bahay ng isang taon. Isang araw, pinuntahan ni Carla si Aubrey at sinabi nitong alam na niya ang tungkol sa kanila ni Sandro, nananatili namang walang pakialam si Aubrey sa mga sinasabi nito. Sa galit ni Carla, isiniwalat nito ang sekreto ng yumaon niyang asawa, na mayroon itong kinakasamang babae bukod sa kanya. Kinagabihan, hindi siya makatulog sapagkat hindi mawala sa isip niya ang kanyang nalaman, kaya kinabukasan ay nagpa siya siyang puntahan ng lugar ng babae upang makita ito, nakilala niya si Camila, ang kabit ng yumaong asawa. Nalaman niyang mabait itong babae, sinabi nito na umalis ang kanyang asawa sa poder nito dahil hindi nito kayang iwan ang kanyang magina. Nalaman din ni Aubrey na galing sa mayamang angkan si Camila kaya nagawa siyang pagtaksilan ng kanyang yumaong asawa. Dahil doon, nagbago ang pananaw ni Aubrey, nagpasya siyang gamitin ang mga mayayamang lalaki upang makaalis sa kahirapan gamit ang kanilang mga salapi. Simula nang nawala ang kanyang asawa, na-realize ni Aubrey na maraming lalaki ang nahuhumaling at handang gawin ang lahat para makasama siya at matikman ang kanyang tilapia, kaya't nagset siya ng isang ilegal na lottery na may 12 participants lamang, at bawat isa ay kailangang magbayad ng isandaang milyon para sila ay makasali. Kasama dito ang isang kontrata na paglilingkuran sila ni Aubrey ng apat na taon, at gagawin ito ang anumang sasabihin ng mananalo. Sa tulong ni Caesar, tinulungan siya nito na gumawa ng mga legal na dokumento upang ipakalat ang balita sa mayayamang tao tungkol sa paraffle ni Aubrey, nang malaman ito ng kanyang biyanan, nagalit ito at hindi ito pabor sa kanyang ginawa, wala naman na siyang pakialam kung ano ang sasabihin nito. Hindi nagtagal, na sold out ng mabilis ang ticket para sa paraffle ni Aubrey. Subalit, napagtanto niya na hindi niya gusto ang halos lahat ng mga lalaking sumali, nalaman din niya na ang isa sa mga bumili ay ang asawa ng kanyang kaibigan na si Serena. Nagulat din siya nang malaman na may isang babaeng bumili ng kanyang tiket, at ito ay walang iba kundi si Camila, ang kabit ng kanyang yumaong asawa, inalok siya nito na magsama silang dalawa at siya na ang bahala sa kanilang mag -ina. Isang araw, aksidenteng nabangga ni Aubrey ang isang lalaki, ito ay si Antonio. Sa unang pagkikita pa lamang nila ay agad na nahulog ang panty niya este loob niya kay Antonio, kakaiba ito sa ibang mga lalaki, tunay siyang nag-aalala para dito. Nakakaramdam si Aubrey ng totoong kasiyahan kapag magkasama sila at sa tuwing nakikita niya ang kanyang anak na masaya sa presensya ni Antonio. Tuluyan nang ang nahulog ang kanyang loob kay Antonio, kaya't nag-aalala siya na baka malaman nito ang tungkol sa raffle. Isang gabi, sinabi ni Antonio na alam na niya ang tungkol sa raffle, at inamin nito ang totoong plano na mapalapit kay Aubrey, sinadya din nitong mahulog ang loob sa kanya. Sumama naman ang loob ni Aubrey nang malaman niyang nag-break na si Catherine Bernardo at Daniel Padilla, ay mali, sumama pala ang loob niya dahil ang akala niya ay totoong pagmamahal na ang nararamdaman ni Antonio sa kanya, wala talagang forever. Kinabukasan, isinagawa na ni Aubrey ang kanyang plano, iniulat niya sa pulisya ang illegal raffle at prostitusyon na magaganap. Agad namang gumawa ng aksyon ang pulisya, pinuntahan nito ang lugar kung saan nagaganap ang raffle. Isinapubliko din ni Aubrey kung sino-sino ang mga kilala at mayayamang kalahok sa iligal na gawain ito. Sinabi din niya na ang ibang kasali dito ay business partner ng kanyang yumaong asawa, at pera ng kumpanya nila ang ginagamit ng mga ito, dahil dito, Naibalik kay Aubrey ang 20 milyon dolyar na pera ng kanilang kumpanya, hindi rin siya nasangkot sa raffle at walang lalaki ang nakakuha sa kanya. Matapos makuha at masiguro ang pera, umalis si na Aubrey, Julia, at Rosaria para sa isang bagong buhay sa ibang lugar. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang video ito at pasubscribe na rin sa aking channel kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.